Hello, good morning guys. So, nandito po tayo ngayon sa gilid ng sa gilid ng dagat. Fresh na fresh from Plaridel, Misamis Occidental. Ano ba? Ba't nabulol ako? So ngayon guys, nag-prepare kami para pupunta na doon sa Cabgan Island. At sana maganda ang magiging experience namin kasi talaga namang excited na ako. At ito talaga yung ipinunta ko dito guys, makapunta doon sa Cabgan Island kasi gusto ko talagang kumain ng mga seafoods kasi sabi nila doon marami daw kalaykay, marami daw mga doon mga alimango. So ano pang hinihintay natin guys, no? Tara na, doon na natin tapusin ang vlog dito. See you there. What's up guys? Once again nato diri karon sa Cabgan Island, and you know what? Kinahanglan gyud i-visit ang Cabgan Island. Why? It's because look guys, gamay na kayo ang nanimulo din guys. Look, and isa pa gyud ana guys. Grabe ka peaceful, grabe ka hilom, and taran! Siya kayo siya diri, no? Halika na, mahalin ko na ta! Ano, kira ka dyan, Laban lang tadri guys to para tsada ang view ba sa mga pictures. Bahala o pang boys buhay kat-kat sa bato guys. Walay problema no. Sa kagaig, sakit na pagang. Kabalo mo guys, ang akong chinilas karon guys, gi-provide siya sa tag-iya sa dagat. Wala mi kailangan si tag-iya ani basta kay. Siguro nakaget sa tag-iya sa dagat ba, wala ko ikuan. Moy bayot ganyan dagat nagsapatos-sapatos. So sa nahitabo. At tagya sa dagat kaya sumi kayo labas si Serena siguro. I-provide ko chinilas, bahala ko ba ang kabigas basta na ako inay pasungod sa kuha. Sila nag-adjust. Sila nag-adjust sa kuha guys. So thank you rin kayo sa inyong tanan. Mauni ako kanta para si Moha. I wanna go travel around the world. My Morena girl, asa na ka? Morena girl? Ako forever yung lalaki, asa na? Morena girl, malam giingon. Asa na? Asa na? Hi guys, nata diri karon ilalom sa mga kabatuhan. Kung lantawan lang, kung asa to ang location. Ilalom sa mga bato. O diba? Guys, kinahanglan yun i-visit ang Cabgan Island. Promise gyud. Malingaw gyud mo, promise. Bago pa kay diri, naa sila gitawag diri og Oklahoma Beach Resort. O diba? Hello! Hi! Maayong hapon, no? So this time guys, nato diri karon sa Oklahoma Resort. Isa ni siya ka private resort nga para makani ka diri kinahanglan pa ka usa ka mga motor. Yes, and ito guys, very relaxing. Kung kisa tong gusto guys no nga mag-prenup dira nagplano mangitag venue sa inyong prenup para sa inyong kasal. Guys, promise din guys, it's very worth it. Tsada kayo din guys. Mahangin lang sa labas, no? And dali, ito mo.
Island. Guys, sa Occidental. guys, highly recommendable. Punta na dito sa Cabgan Island. Halika na! O sabay mo Tara na! na! Guys, kung na kayo free time guys, promise, sulit na sulit. And grabe ka barato ra ang plitihan. Basta barato dili ang tanan guys. Barato ang tanan. Kinahanglan dili siya sabi sa mas tutoy, uy! Guys, follow my YouTube account at Triana Sikinia, my Instagram and my Facebook pages no. Just follow it.